Banata 1801. Nag-o-overthink ka sa mga bagay-bagay. Hindi mo na iintindihan. Si Maxine ay isang tuso at matalinong babae. Mag-ingat ka at huwag kailanman makipagkita sa kanya ng walang pahintulot ko. Ayokong mahulog ka sa bitag niya. Ganyan na ba ako katanga sayo? Napakamot sa ilong si James. Sa anumang kaso sa palagay ko hindi ka magkakaroon ng pagkakataon laban sa kanya pagdating sa mga laro ng isip. Sabi ni Thea nang walang katutuhanan. Alam niya kung anong klaseng tao si Maxine. Noon, noong nasa cadence siya, gumamit siya ng mga taktika para masigurado ang kanyang posisyon bilang ulo ng pamilya. Pagkatapos, ginamit niya ang parehong mga trick nang tulungan niya si James na nagtatag ng New Era Commerce. Hinikayat niya at pinilit ang mga Lee at ang mga Sullivans na pumanig sa kanila. Sige sige, alam ko ang limitasyon ko. Ano, naiinis ka ba ngayon? Siyempre hindi, nagmamadaling paliwanag ni Darling James. Susunod ako sa utos mo at lalayo ako kay Maxine. Ipinapangako ko na hinding hindi ako magkakaroon ng anumang uri ng relasyon sa kanya kahit ano paman. Mas katulad niyan. Ngumiti si Thea, sa sumunod na mga araw, namuhay si James ng mapayapa at walang pakialam sa nayon. Hindi niya pinansin ang mga Hansel at ipinaubaya na lang kay Kalan ang lahat. Nang maging matatag ang kalagayan ni Favy makalipas ang tatlong araw, umalis na ang mga Hansel. Isang umaga pagkaraan ng tatlong araw, nagsasaka si James sa loob ng ineg siya ng katok sa pinto. Kumatok. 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 Tumigil si James sa ginagawa niya at tinungo ang gate para pagbuksan sila. Isang lalaking puno ng dugo ang nakatayo sa labas. Siya ay nasa 25 taong gulang at puno ng mga pasa at hiwa sa buong katawan. Si David kalahan iyon. David, anong nangyari sa'yo? Natulala, nagmamadaling ay Alliance siya ni James. J. James nahanap nakita sa wakas. Malapit nang mapuksa ang mga kalahan. Kailangan mo kaming tulungan. Mag-uusap tayo sa loob. Pumasok si James sa loob kasama si David. Anong mali? Mahal. Sa pagkakataong iyon, naglakad si Thea papunta sa kanila. Nang makita niya si David na puno ng dugo, dali-dali siyang lumapit sa kanya at nagtanong, ano ang nangyayari? Anong nangyari sa iyo? Thea, nang makita si Thea, napaluha si David. Tumigil ka sa pagiyak at sabihin mo sa akin kung ano ang eksaktong nangyari. Nag-aalalang sabi ni Thea, may nangyaring kakila-kilabot. Anong nangyari? Tanong ni James. Hindi nasiyahan ang mga kalahan sa isang makapangyarihan at maimpluwensyang pamilya. Nakakaslang ako sa sobrang hirap. Pagkatakas ko sa lugar na iyon, may nakasalubong akong misteryosong tao na nagturo sa akin dito na nagsasabi na nakatira ka ngayon sa lugar na ito. Kaya, nagmadali akong pumunta dito. Isang misteryosong tao na tigilan sina James at Thea. Pagkatapos, tinanong ni James, "Ano ba talaga ang nangyari? Sino ang hindi nagustuhan ng mga kalahan? Kasalanan ni Tommy ang lahat." Nagnagat ang ngipi ni David at nagmura. Two days ago, may babaeng nakapansin sa kanya. Gamit ang impluensya ng mga Callahans sa Kensington. Pilit na sinamahan siya ni Tommy. Gayunpaman, siya ay isang lingkod ng isang makapangyarihang pamilya na agad na pumunta sa mga Callahan. Sa nakalipas na tatlong taon, ang mga Callahan ay naging isang sinaunang pamilya. At maraming miyembro ng pamilya ang naging martial artist. Kahit na walang dugo ng dragon, mayroon pa rin tayong epekto sa Kensington. Gayunpaman, kami ay isang bagong umusbong na pamilya na hindi magkakaroon ng pagkakataon laban sa matagal ng itinatag na mga pamilya. Si Lolo ay pinalipad sa isang galaw, at maraming bantay ng pamilya ang patay na ngayon. Maikling ipinaliwanag ni David ang sitwasyon. Nang marinig ito, naging malungkot ang ekspresyon ni James at Thea. Maaaring piliin ni James na pumikit sa mga gawain ng sinaunang martial world. Gayunpaman, sa kasong ito, hindi niya maaaring talikuran ang kanyang mga responsibilidad. Tumingin siya kay Thea at sinabing, Darling, stay here at huwag kang gumala sa labas. Pupunta ako para tingnan ang sitwasyon. Gusto kong makita kung sino ang maglalakas loob na maglagay ng daliri sa mga kalahan. Kabanata 1802, hanggang sa makasama ka, nag-aalala rin si Thea sa kaligtasan ng mga kalahan. Sila ay pamilya, pagkatapos ng lahat, ngayong nasa panganib ang kanyang pamilya. Hindi na siya basta-basta makakaupo. Napahinto si James sa oras at sinabing, Huwag kang mag-alala, Thea, ang sanggol ay ipapasa sa loob ng dalawang buwan. Hindi ka dapat tumatakbo, manatili ka rito at magpahinga ng mabuti. Ipinapangako kung babalik ako kaagad. Dapat bilasan mo James, mamaya at lahat ay mamamatay. Nag-aalalang sabi ni David, nang marinig iyon, nagsalubong ang kilay ni Thea. Nawala siya sa pag-iisip. Hindi niya maintindihan kung bakit mangyayari ang ganitong bagay sa isang kritikal na sandali. Nagkaroon lang ba? Huwag kang mag-alala. Thea, magiging maayos din ang lahat. Hinawakan ni James ang kamay ni Thea at inaliw siya. Alam mo naman kung gaano ako kalakas. Di ba? Kahit na hindi pa ako tumawid sa ikasyam na rango, maaari kong harapin ang isang tao. Half-seen. Hindi ako nag-aalala sa kaligtasan mo. Nag-aalala lang, sabi ni Thea. Alam ko ang iyong lakas. Syempre, nag-aalala lang ako sa timing ng lahat ng ito. Baka marami pang darating sa atin. Magiging okay din. Mag-ingat ka. Ha. Hihintayin kita sa village. Ma'am, kukunin ko ang primordial dragon blade. Hindi nakahawak ng espada si James sa loob ng tatlong taon. Ngayon, oras na para kunin niya ulit ito. Samahan mo ako, sabi ni Thea. Mayroon akong masamang pakiramdam tungkol dito. Kaya dapat kong kunin ang aking malevolent sword. Kapag nasa tabi ko ang malevolent sword, mas magaan ang pakiramdam ko. Oo naman. Tumango si James. Nagtungo ang dalawa sa bundok sa likod ng nayon. Pagkatapos, dumating sila sa lawa kung saan nila iniwan ang kanilang mga espada tatlong taon na ang nakakaraan. Ikinumpas ni James ang kanyang braso, at isang espada ang lumabas mula sa loob ng lawa. Hinawakan niya ito ng walang kamali-mali. Swish! Habang itinaas niya ang Primordial Dragon Blade. Ang espada ay nagdulot ng nakakasilaw na gintong liwanag. Dahil ang primordial dragon blade ay napit mula sa asinium steel. Hindi ito kinakalawang kahit na ito ay nakalubog sa pool ng tubig sa loob ng tatlong taon. Ikanaway din ni Thea ang kanyang braso. At ang malevolent sword ay lumabas mula sa ibabaw ng tubig. Hawak ang espada sa kanyang kamay. Marahan niya itong hinaplos gaya ng ginagawa niya sa kanyang anak. Matapos kunin ang mga espada, ang dalawa ay mabilis na bumaba sa bundok. Sa sandaling bumalik sila sa looban. Si Kalan ay nasa gitna ng pakikipag-usap kay David. Ipinalam din kay Kalan ang problema ng mga kalahan. James, aalis ka na ba? Tumingin si Kalan kay James at sinabi, Noong umatras ka sa mga bundok, Kumalat ang balita ng iyong pag-iisa. Sinasabi nila na hindi ka na muling makikialam sa mga gawain ng sinaunang Marshall World. Ang paglabas sa iyong pag-iisa ng biglaan ay maaaring medyo hindi nararapat. Sabi ni James, may masamang nangyari sa mga kalahan. Hindi ako pwedeng umupo lang sa tabi. James Mayroong isang nakasulat sa sinaunang martial world na nagsasaad na ang isang tao ay hindi basta-basta makasali sa martial community kapag umalis. Alam ko, pero wala akong choice, walang paraan na basta na lang ako pumikit sa pagkalipol ng mga kalahan. Kung ganoon, sasama ako sa iyo, nagwave ng kamay si James at sinabing, Callan, two months na ang baby ni Thea manatili ka rito at bantayan mo siya. Nag-aalala na ako baka ito ay isang diversionary tactic para mapalayo ako kay Thea. Ha! Tinanong ni Kalan, ano ang ibig mong sabihin? Sabi ni James, sinabi ni David na pumunta siya rito sa ilalim ng gabay ng isang misteryosong tao. Hindi alam ng marami kung nasaan ako ngayon. Nakalimutan mo na ba ang tungkol sa paghingi ng tulong sa akin ng mga Hansel ilang araw na ang nakalipas? Nakasuot ng malungkot na ekspresyon. Sinabi ni Kalan, naghihinala ka ba kay Maxine? Master ng Floret Palace. Ma'am, tumango si James. Kabanata 1803. Sa katunayan, hinala niya si Maxine dahil masyadong kawina hinala ang timing ng mga pangyayaring ito. Ganon din ang hinala ni Thea. Kaya naman pinaalalahanan niya si James na huwag mahulog sa bitag ni Maxine. Kahit na hindi niya sinabi ang kanyang mga iniisip, si James ay nakarating sa parehong conclusion. Ngumiti siya at sinabing, Sige na, ako ay buntis, ngunit ang aking lakas ay hindi mas mababa sa iyo. Iilang tao lang ang makakalaban sa akin sa larangan ng digmaan. Umakyat man si Maxine sa ninth stair, baka hindi niya ako matatalo. At saka, baka hindi niya ito ginagawa. Tumingin si James kay Thea at sinabing, Babalik ako agad, mag-iingat ka. Ha, buntong hininga, kung nag-aalala ka, bakit hindi ka mananatili dito? Ipauwi na lang sa akin ang lahat. Sabi ni Callan, ikaw, napatingin sa kanya si James. Nakangiting sabi ni Kalan, wala ka bang tiwala sa akin? Hindi, agad namang umiling si James at sinabing, syempre may tiwala ako sa iyo. Kalan, kung ganoon, ipapaubaya ko sa iyo ang lahat. Isang piraso ng cake, napangiti si Kalan. Tapos, hinawakan niya si David sa braso, at nawala sila sa paningin ni James at Thea. Darling, may premonition ako na may masamang mangyayari. Nag-aalalang sabi ni Thea. Hinawakan ni James ang kamay niya at sinabing, Magiging maayos din ang lahat kapag nasa tabi mo ako. Ang pamilyang gumawa ng hakbang laban sa mga kalahan ay isang minor de edad at hindi gaanong mahalaga. Wearing a grim expression, Thea said, Natatakot ako na hindi ganoon kadali. Ang salita ng ating lakas ay dapat na kumalat sa malayo at malawak. Sino ang gagawa ng hakbang laban sa mga kalahan sa kasong iyon? Feeling ko, pinupuntirya tayo ng utak sa likod nito. Nagsimulang mag-isip si James. Hindi niya maalala ang pag-aaway ng sinuman sa nakalipas na ilang taon. Ang mga taong maaaring may sama ng loob sa kanya ay sina Tobias at Luke Jan. Gayunpaman, dahil isinuko na nila ang kanilang sarili kay Thomas, hindi sila maaaring gumawa ng anumang kalokohan. Baka ito ay ang Johnstons. Pagkatapos ng lahat, pinigilan niya ang patriarch ng Johnstons at pinatay ang Grand Patriarch. Samantalang pinatay ni Thea ang mga matatanda ng sekta. Gayunpaman, ang mga Johnston ay hindi na ang maimpluwensyang pamilya mula noon. Bakit sila gagawa ng isang hakbang laban sa mga kalahan kung sila ay dapat na magkaroon ng isang mababang profile? Si Maxine ba talaga? Nag-iisip. Sabi ni James, hindi yun dapat. Base sa pagkakaintindi ko sa kanya, hindi siya ganoong klaseng tao. Kahit na siya ay matalino at tuso, ano ang nagawa ko para magalit siya? Huwag tayong mag-overthink sa mga bagay-bagay. Dapat nating hintayin ang pagbabalik ni Kalan bago magdesisyon. Sabi ni Thea, nakuha ko. Isinantibi muna ni James ang kanyang iniisip. Kasabay nito, sa Mount Jade, ang omniscient deity na nakasuot ng puting kasuotan ay nakaupo sa isang bato habang kumakain ng damo. Sa sandaling iyon, isang kalapati ang lumipad papunta sa kanya. Iniabot niya ang kanyang palad. At dama po ang kalapati sa kanyang palad. Pagkatapos, kinuha niya ang sulat mula sa paan ng kalapit at binasa ang nilalaman nito. Habang binabasa niya ang sulat, bigla siyang tumayo. Anong balak ni Maxine? He murmured while wearing a grim expression. Pagkatapos, nagmamadali siyang umalis sa bundok. Habang naghahanda siyang umalis sa Mount Jade, may lumitaw na lalaki si Sky Iyon, ang hari ng Takriris, nakasuot ng gintong balabal. Ipinakita niya ang karisma ng isang soberano. Tumayo siya sa harap ng mga tarangkahan ng Jade Sect. Tumingin sa omniscient deity, na malapit ng umalis, at magalang na binati siya. Guru, tumingin ang omniscient deity kay Sky at binigkas ang bawat salita. Hindi ko inaasahan na tatawid ka sa ang ikasyam na ranggo. Lahat ito salamat sa iyong patnubay. Sinabi ni Sky, pagkatapos mong mag-alok sa akin ng iyong payo, pumasok ako sa closed door meditation sa loob ng ilang taon. Iyon ay kung paano ako gumawa ng isang pambihirang tagumpay sa ikasyam na ranggo. Wala itong kinalaman sa akin. Ikanaway ng omniscient deity ang kanyang kamay at sinabing, Napakalaki ng iyong ambisyon. Gamit ang dragon essence at ang kapangyarihan ng dugo ng dragon. Nagawa mong puwersahang malagpasan ang realm barrier at tumawid sa ikasyam na rango. Sa palagay ko ay nakahanap ka na ng iyong sariling landas sa paglilinaw. Kailangan kong sabihin na mas malakas ka kaysa sa akin noong unang panahon. Noon, inabot ako ng isang siglo bago ako humanap ng paraan para tumawid sa ikasyam na rango. Kabanata 1804, ang tagumpay ni Sky ay nagulat sa Omniscient Deity. Noon, inabot siya ng isang siglo hanggang tuluyang tumawid sa Ikasyam na Rango. Samantala, kailangan lang ni Sky ng ilang taon para magawa iyon. Ang Dragon Essence at ang dugo ng Dragon ay talagang magandang bagay. Nakatingin kay Sky na may kalmadong tingin. Tinanong niya, bakit nandito ka sa Mount Jade kung nasa Takriyaris ka daw? Guru, naparito ako para hamunin ka. Mahina sabi ni Sky. Hindi nagulat ang omniscient deity. Nakita niya ang paglaki ni Sky. Si Sky ay isang lubhang ambisyoso at gutom sa kapangyarihan. Gusto niyang tumayo sa pinakatuktok ng Power Pyramid. Samantala, bilang master ni Sky, siya ay isang hindi matawid na balakid sa kanyang landas tungo sa kadakilaan. Upang maging pinakamakapangyarihang individual sa mundo, kailangan muna siyang talunin ni Sky. Napakabuti, bahagyang tumango ang omniscient deity at sinabing, Dahil pinilit mo ako, papayagan kitang hamanin ako. Ang labanan ay magaganap sa Mount Kirkton sa isang linggo. Pagkatapos niyang sabihin iyon, ang omniscient deity ay nawala ng walang bakas. Nang makaalis siya, medyo may edad na lalaki ang lumapit kay Sky at lumuhad sa harapan niya. Leader ng sekta, bahagyang kumaway si Sky at sinabing, Tumayo ka at magsalita, naiintindihan. Tumayo ang medyo may edad na lalaki. Utos ni Sky, I want you to spread the word. Sa isang linggo, Hahamunin ko ang omniscient deity sa isang single iyan sa Mount Curtain. Naiintindihan, sa maliit na nayon, sa nakalipas na ilang araw, napuno ng pangamba si Thea para sa kaligtasan ng mga kalahan. Matapos umalis ng apat na araw, bumalik si Kalan. Pagbalik niya, agad niyang hinanap si James. Tanong ni James, naresolba na ba ang usapin? Kalan. Tumango si Kalan at sinabing, Oo, naresolba na ang usapin. Ang pamilya Lockheed ng First Mall ang gumawa ng hakbang laban sa mga Kalahan. Galit na galit ang mga Lockheed matapos malaman na si Tommy Kalahan ay natulog sa isang katulong ng Young Master ng mga Lockheed na nagpakita ako at pinamamahalaang ang I defuse ang sitwasyon ng maayos. Gayunpaman, malungkot ang ekspresyon ni Kalan. Nag-aalalang tanong ni Thea, ano iyon? Hinintay ni James na magpatuloy si Callan. Sabi ni Callan, ang mga Lockheed ay isang ordinaryong pamilya lamang. Tulad ng mga Hansel, ang kanilang patriarch ay nasa ikalimang ranggo lamang. Dahil ikaw at si Thea ay nasa likod ng mga kalahan. Sa teknikal, hindi sila dapat walang ingat na gumawa ng hakbang laban sa mga kalahan dahil sa takot sa paghiganti. Pagkatapos ng masusing pagsisiyasat, natuklasan ko na may nagmamanipula sa kanila sa likod ng mga eksena. WHO, sabay na tanong ni Thea at James. Umiling si Kalan, limitado lang ang oras ko. Kaya ako para ipaalam sa iyo ang mga natuklasan ko bago ko pa maimbestigahan ang bagay na ito James. Nakakasigurado na tayo na may pumupuntirya sa iyo sa likod ng mga eksena, gayon pa man, hindi sila ng ahas na lumaban sa iyo ng bukas. Iyon ang dahilan kung bakit sila ay gumawa ng isang maling taktika. Dapat kang maging maingat, nawala sa isip si James. May nagta-target sa kanya, pero sino? Marahil ang mga Johnston. Baka si Maxine. Wala siyang maisip. Siya nga pala. May isang bagay sa tingin ko na dapat mong malaman. Sabi ni Callan. May naalala. Ano ito? Tanong ni James. Sagot ni Callan. Hinamunis kay ang omniscient deity sa isang tunggalian. Na tinanggap naman ng huli. Ang labanan ay magaganap sa Mount Kirkton sa loob ng tatlong araw. ni kay ang omniscient deity sa isang tunggalian. Natigilan si James, hindi niya inaasahan na mangyayari ito. Ang omniscient deity ay isang immortal na nabuhay ng dalawang milenyo. Si Sky naman, kamakailan ay tumawid lang sa ikasyam na ranggo. Kaya hindi niya inasahan na hahamunin ni Sky ang omniscient deity ng ganoon kaga. Napangiti si Callan, James. Isa itong once in a lifetime opportunity para masaksihan ang laban ng dalawang ninth rank martial artists. Hindi ka ba interesadong pumunta? Siyempre ako, bulalas ni James. Agad siyang lumingon kay Thea at sinabing, Gayun pa ang baby ni Thea ay dahil sa dalawang buwan. Kailangan kong manatili sa tabi niya. Kabanata 1805 sa totoo lang, gustong masaksihan ni James ang minsan sa buhay na labanan at humingi ng payo mula sa omniscient deity at sky kung paano pinakamahusay na tumawid sa ikasyam na rango. Sige kung gusto mo, hindi siya pinigilan ni Thea. Alam niya na si James ay mahilig sa martial arts. Sinasaliksik ang mga ito araw-araw. Alam din niya na si James ay matatag na gumawa ng isang pambihirang tagumpay sa ikasyam na ranggo. As if sensing James' concerns, she said with a smile, Just go. I'll be fine. Hindi na ako bata. Even though the baby's due in two months, isa pa rin ako sa pinakamakapangyarihang martial artists out there. Walang ordinaryong martial artist ang makakalapit sa akin habang nasa kamay ko ang malevolent sword. Baka magkataon pa ako laban sa ilan sa mga pinakamagandang naroon. Umiling si James at sinabing, Na, kalimutan mo na, may masamang nangyari sa mga kalahan. Tsaka kakasabi lang ni Kalan na may pumupuntirya sa akin behind the shadows. Masama kung may tao, darating ang oras na aalis ako. Kahit na gustong ni James ang labanan sa pagitan ng omniscient deity at sky. Si Thea ang pinakamahalagang bagay sa kanya. Nang marinig ito, tuwang-tuwa si Thea, ngumiti siya at sinabing, Bakit hindi ako sumama sa iyo? Hindi pwede. Tinanggihan ni James ang kanyang proposal at sinabing, The baby's due in two months. Wala kang pupuntahan. Bam Antong hininga si Thea at sinabing, Martial artist ako, James. Hindi naman ako ganun kaawa. Sa anumang kaso, ang paglalakbay sa Mount Kirkton ay nangyayari ng humigit kumulang isang araw mayroon pa tayong oras. Aalis tayo bukas pagkatapos magimpake ng mga gamit natin. Sigurado ka ba dito? Tumingin si James sa kanya. Oo naman, nakangiting sabi ni Thea. Kilala ko ang sarili kong katawan. Sige, alis na tayo bukas. Inaasahan ni James na panuulin ang labanan sa pagitan ng dalawa sa pinakamakapangyarihang individual sa mundo. Di nagtagal, lumipas ang isang araw. Sa susunod na umaga, si James, Thea, at Kalan ay umalis sa nayon at nagtungo sa isang kalapit na lungsod upang sumakay ng eroplano patungo sa Hearthome City. Ang lungsod kung saan matatagpuan ang Mount Curton. Pagkarating sa Hartholme Home City, pinakuha sila ni Kala ng kotse at nagmaneho papunta sa mga bundok. Makalipas ang isang araw, nakarating sila sa Mount Curton. Ang Mount Curton ay isang malinis na kagubatan mula noong unang panahon. Maraming mga alamat ang nakapaligid sa bundok. Ito ay isang lugar na puno ng mga alamat at alamat. James, nasa unahan lang ang Mount Kirkton. Inihinto ni Kalan ang sasakyan at itinuro ang bulubundukin sa harapan nila. Na sinasabi, dito nagtatapos ang landas, kailangan nating ipagpatuloy ang natitirang bahagi ng ating paglalakbay sa paglalakad. Kung tama ang pagkakaalala ko, tanghali bukas ang laban, dapat nating maabot ang tuktok ng Mount Kirkton ngayong gabi. Ma'am! Tumango si James. Bumaba ang tatlo sa sasakyan. Ito ay isang beses sa buhay na labanan. Matapos ipakalat ni Sky ang hamon, maraming martial artist ang nagmamadaling pumunta rito para manood ng palabas. Naroon pa nga ang ilang dayuhang martial artist. Si James at ang iba ay nagpatuloy sa kanilang paglalakbay sa pamamagitan ng paglalakad. Hindi nila minamadali ang mga bagay-bagay sa halip ay naglalaan ng oras sa paglalakad. Sa daan, maraming martial artist ang makikita na papunta sa Mount Curtain. Maya-maya, napansin nila ang presensya ni James at ng iba pa. Hindi ba sina James Caden at Thea Callahan iyon? Akala ko umatras sila sa bundok. Lumabas ba sila sa pag-iisa? Marami ang nataranta. James! Sa sandaling iyon, isang boses ang dumating. Lumingon si James at nakita ang isang grupo ng mga tao na naglalakad palapit sa kanya. Nanguna si Simon Cabrol ng Mount Thunder sect. Hindi lang iyon, nandoon din sina Jackson Cabrol at Daylene Cabrol. Nagmamadaling lumapit si Jackson kay James at sinabi habang nakangiti, Ikaw talaga, James! James! Matamis na bati ni Delaney sa kanya. Mula noong huli silang magkita tatlong taon na ang nakalilipas. Mas lalo pang gumanda si Delaney. At tumaas ng gusto ang charisma na ipinakita niya. Kabanata 1806 Panay ang tingin ni James kay Delaney. Nakasuot siya ng pulang vintage na damit at mga bulaklak na may berda sa ulo. Ang kanyang mga tampok ay pino at maize at ang kanyang balat ay maputi at makinis. Hawak ang isang espada sa kanyang kamay. Ang karisma na kanyang ipinakita ay nagpatingkad sa kanyang kagandahan. Sa sandaling iyon, ang natitirang bahagi ng Mount Thunder sect ay lumapit kay James. Panay ang tingin nila kay James. Nang umatras si James sa mga bundok tatlong taon na ang nakararaan. Kumalat sa buong mundo ang balita ng kanyang buhay ng pag-iisa. Siya ang pinakabata at pinakamatalino na martial artist. Kaya ang anumang balita na nag-aalala sa kanya ay kakalat na parang apoy. Tapos si Thea naman, kahit na siya ay isang ordinaryong babae sa simula, siya ay naging isa sa mga pinakamakapangyarihang individual sa isang taon. Imposibleng hindi makakuha ng anumang pansin. Tumingin si James kay Simon at magalang na binati. Simon, Ma'am, bahagyang tumango si Simon bago tumingin kina Thea at Callan. Binati silang dalawa. Emph, ungol ni Thea, bumalik sa Mount Thunder Sect. Nakipag-away siya kay Simon. Matapos masugeta ng kanyang espiritual na palad, dumanas siya ng matinding pagsubok. Kaya hindi siya nasisiyahang makita siya. Nang makita ang Chan ni Thea, ngumiti si Jackson kay James. Congratulations, James. Magiging ama ka na. Hehe, he. tumawa si James. Gayun pa may bakas ng pagkabigo sa mukha ni Jackson. Gusto niyang ay pareha si James at ang kanyang anak na si Delaney dahil naniniwala siyang may malaking potensyal si James. Ngayon ay tila imposible. Gayun pa man, ito ay hindi rin kailangan dahil ang kanyang anak na babae ngayon ay may malaking lakas. Matapos makuha ang dugo ng dragon, mabilis na umunlad ang Mount Thunder sect. Napangiti si Daylene. James, nandito ka ba para panuunin ang labanan sa pagitan ni Sky at Omniscient Deity? Ma'am, tumingin si James sa kanya at sinabing, This is a once in a lifetime opportunity. Paano ko palalampasan ang pagkakataong ito? Pagkatapos magbatian, Sabay silang umakyat sa Mount Curtain. Sa kalagitnaan ng gabi, sa paanan ng Mount Curtain, nagkita ang isang lalaki at isang babae sa isang liblib na lugar. Ang lalaki ay may mukhang kabataan, mga dalawampot limang taong gulang. Nakasuot siya ng leisure suit. Binata din ang babae, suot ang isang eleganteng damit. Siya ay nagpakita ng mahusay na karisma. Sila Sky at Maxine. Anong negosyo mo sa akin? Tumingin si Sky kay Maxine. Buo ang ekspresyon nito. Alam niyang makapangyarihang martial artist si Maxine. Bago napatay ang dragon, isa siya sa pinakamakapangyarihang tao doon. Gayun paman, pagkatapos napatayin ang dragon, habang parami ng parami ang pag-akyat sa ikasyam na hagdan sinimulan niyang pag-aalala ang kanyang hindi karapat dapat sa kanyang atensyon. Mahaba-haba pa ang mararating mo bago maging pinakamakapangyarihang individual sa mundo. Kahit na tumawid ka sa ikasyam na rango, marami sa iyong mga kaaway ang nananatiling omniscient deity, ang prinsipe ng Orchid Mountain, at ang nakatagong piling tao ng Blood Race hindi mo sila kayang talunin ng mag-isa sa lakas na taglay mo ngayon. At saka, huwag nating kalimutan sina James at Thea. Si James, tulad ng alam mo, ay may napakalaking potensyal. Hindi ikaw ang kapareha niya noong nasa isang kaharian kayong dalawa. Bagamat tatlong taon na ang lumipas, at tumawid ka na sa ikasyam na ranggo, hindi ito magtatagal na mananatili siyang stagnant para kay Thea, nakuha niya ang dugo ng apat na banal na hayop at pinagkadalubhasaan ang nakakatakot na martial arts. Kung haharangin ka nila, matatalo ka, mahina hong sabi ni Maxine, ito ay wala sa iyong pag-aalala. Habang pinagmamasdan ni Sky ang maselang katangian ni Maxine at kurbadang figure, isang masamang ngiti ang sumilay sa kanyang mukha. I can help you. Mahinang sabi ni Maxine, Kabanata 1807, Tulungan mo ako. Napatingin si Sky kay Maxine na may pilyong ngiti sa labi. Ano ang maitutulong mo sa akin? Sa tingin mo ba ay isang uri ka ng big shot ngayon na ang iyong lakas ay tumaas ng gusto pagkatapos makakuha ng isang dragon essence at ilang dugo ng dragon? Tanong ni Sky. May mga paraan ako para matulungan ka basta't handa kang makipagtulungan sa akin. Tinitiyak ko sa iyo na isasama ng Tacreres ang mga nakapaligid na bansa nito at magiging isa sa pinakamakapangyarihang estado sa mundo. Walang pakialam na sabi ni Maxine, nang marinig ito, nag-alinlangan si Sky. Narinig na niya ang mga ginawa ni Maxine. Ang pagbagsak ng Orient Commerce ilang taon na ang nakalilipas ay inayos mismo ni Maxine. Isa iyon sa mga dahilan kung bakit pinili niyang talikuran ang Orient Commerce. Alam niyang maraming kakampi si James. Kung magpumilit siya ay ilang oras na lang at matatalo na siya kaya pinili niyang makipagdeal kay James. Gayunpaman, hindi niya inaasahan na ang blood race ay magbibigay sa kanya ng peking dugo ng dragon. Ngayon, hindi na niya makita si Maxine. Gayunpaman, nabigla siya sa kagandahan nito. Mas maganda at mas glamorous ngayon si Maxine kaysa tatlong taon na ang nakakaraan. Nakatitig sa kanyang hubog na figure, ngumisi siya, kung ganoon, bakit hindi kita magiging reyna? Magkasama, tayo ang mamamahala sa mundo. Haha, tumawa si Maxine sobrang laki mo sa sarili mo. Sky, ang galing mo, pero hindi ikaw yung taong gusto ko. Ganoon ba? Napangiti ng mahina si Sky at sinabing, Maxine Caden, markahan mo ang aking mga salita. Soon, magiging akin ka na. Si Sky ay isang napakatiwalang tao. Kung paanong matibay ang paniniwala niya sa kanyang lakas. Ganoon din siya Katie wala na kaya niyang gawing kanya si Maxine. Inaasahan ko ito. Kung gayon, sabi ni Maxine habang nakangiti. By the way, pinutol ko na lahat ng ugnayan sa mga Kaden. Tawagin mo na lang akong Maxine simula ngayon. Napawi ang pilyong ngiti ni Sky. Wala siyang ideya kung ano ang ginagawa ni Maxine. Bakit niya pipiliin na makipagtulungan sa kanya sa ganitong kritikal na sandali? Nahirapan siyang paniwalaan na ang lakas nitong umaakit sa kanya. May itatanong ako sa iyo. Tumingin sa kanya si Maxine at sinabing, "Sure." Tanong ni Sky, "Bakit ka nakikipagtulungan sa akin? Anong habol mo?" "Wala akong hinahabol." Wearing a composed look, Maxine said, "Mula ngayon, Gagawa ako ng plano at pagbubuo ng mga diskarte para sa iyo. Hindi lang yan, sasagutin ka pa ng buong Floret Palace. Sana hindi mo ako bibiguin. Sabi niya at tumalikod na para umalis. Habang pinagmamasdan ni Sky ang kanyang mga papa-atres na figure, naging malungkot ang kanyang ekspresyon. Wala siyang ideya kung ano ang ginagawa ni Maxine. Ang alam niya lang ay hindi siya kasing simple ng hitsura niya. Pagkaalis ni Maxine, hindi niya iniwan ang Mount Curtain ngunit sa halip ay nagtago sa panlabas na gilid ng bundok. Maya-maya, may lumabas na grupo ng mga tao. Nangunguna si Thomas Caden, at nasa likuran niya si Natobias Caden, Luke John Owen, at marami pang martial artist. Nang makita si Maxine, Nakita ni Thomas ang kanyang kamay, at huminto sa kanyang entourage. Lumapit si Maxine kay Thomas habang nakatitig kay Tobias. Sa sandaling makita siya ni Tobias, ibinuka at itinikom niya ang kanyang bibig. Hindi makabuo ng anumang salita. Maxine, nagulat si Thomas nang makita siya. Grand Uncle, magalang nabati ni Maxine sa kanya. Kabanata 1808, Ma'am. Tumango si Thomas. Maxine, bakit ka umalis sa sambahayan ni Kaden at nagtayo ng Floret Palace? Tanong ni Thomas. Ibinaba ni Maxine ang kanyang ulo at nagsalita sa malumanay na boses. Wanwan ay naiinip at gustong maghanap ng ibang bagay na kawili-wiling gawin. Kaya naman ako nagtatag ng Floret Palace. Gayun paman, pagkatapos na maitatag ito. Napagtanto ko ang buhay na iyon. Mas boring ngayon. Habang sinasabi niya iyon, inangat niya ang kanyang ulo at tumingin kay Thomas. Nagtanong, nga pala, nakita mo na ba si James sa nakalipas na tatlong taon? Dahil itinatag mo ang estado ng J. Pierre, ipinapalagay ko sa kasalukuyan tinutulungan ka ni James. Nang marinig ito, napabuntong hininga si Thomas. Sinubukan niyang kumbansihin si James na sumama sa kanya tatlong taon na ang nakakaraan. Gayunpaman, tinanggihan ni James ang kanyang alok. Hindi ko pa nakikita si James simula noong naghiwalay tayo tatlong taon na ang nakakaraan. Ano? Natigilan si Maxine? No way! Bilang iyong apo, dapat ay tinutulungan kanya pagkatapos mong itatag ang Jepiereth. Naisip ko pa na magkakaroon siya ng mataas na posisyon sa Jupiter. Ha! Mahabang kwento, hindi siya nakaimik pagdating kay James. Bilang isang Kaden, sa halip na magbigay ng tulong sa kanyang pamilya sa pagtatatag ng isang dinastiya. Pinili niyang mamuhay ng mapag-isa kasama ang kanyang asawa, matandang tito, biglang naging malungkot ang ekspresyon ni Maxine. Ham! Napatingin si Thomas sa kanya. Sabi ni Maxine na may pag-aalala. It is my understanding that James is a man with strong national loyalty. Ngayong naitatag mo na ang jPR, tiyak na lalawak ang iyong bansa. Sa huli, ang iyong mga interes ay magwawa ka sa souls. Sa sandaling gumawa ka ng hakbang laban kay Saul, tiyak na haad lang si James sa iyong paraan. Inihayag ni Maxine ang kanyang iniisip. Naisip ni Thomas ang posibilidad. Gayun pa man, dahil apo niya si James. Wala siyang magawa sa kanya. Lolo, si James lang ang nasa isip niya. Kung aalisin mo siya, baka magbago ang loob ni James. Nang marinig niya ito, tiningnan ni Thomas si Maxine sa mata. Agad niyang ibinaba ang ulo at nanatiling tahimik. Anong ibig mong sabihin? Maxine, tanong ni Thomas, nauutol na sabi ni Maxine, wala akong ibig sabihin noon, honest opinion ko lang yun, may dapat pang asikasuhin ang hai. mag leave ako, pagkatapos, nagmamadali siyang tumalikod para umalis, habang pinagmamasdan ni Thomas ang kanyang mga papa atres na figure, naging malungkot ang kanyang ekspresyon, bamulong si Tobias sa kanyang likuran. Maaaring mukhang malambot at maamo si Maxine sa panlabas. Ngunit sa katunayan ay isang ambisyosong babae. Malalaman mo sa pamamagitan ng kung paano siya gumamit ng mga taktika na mali upang matiyak ang kanyang posisyon bilang pinuno ng pamilya ng mga Kaden. Kamahalan, kailangan mong tahakin ng mabuti ang bagay na ito. Si Bagaman si Tobias ay teknikal na kapatid ni Thomas sa dugo. Alam niya ang kanyang sariling lugar bilang isang subordinate ng kanyang kamahalan kaya. Nagpakita siya ng malaking paggalang kay Thomas. Alam ko kung ano ang dapat kong gawin. Pagkatapos niyang magsalita ay tumalikod na si Thomas para umalis. Sa malayo, huminto si Maxine at tumingin kay Thomas at sa iba pa mula sa tuktok ng bundok. Pagkatapos, sumilay ang ngiti sa kanyang magandang mukha. Naniniwala siyang si Thomas ang gagawa ng desisyon. Kung hindi ko kaya si James, wala nang iba. Ang tagal kong hinintay na dumating ang araw na ito. Thea, paano kung nabuntis ka sa anak ni James? Nagsisimula pa lang ang saya. Nawala ang ngiti sa kanyang mukha. At nagdilim ang kanyang ekspresyon. Kasabay nito, sa malinis na kagubatan sa tuktok ng Mount Curtain. Bagamat tiwangwang at walang nakatira, ang lugar ay lalong nagkakagulo. Ang labanan sa pagitan ng Sky at Omniscient Deity ay magaganap bukas ng tanghali. Ngunit maraming martial artist ang dumating ng maaga. May tiyagang naghintay si James sa likod ng bundok. Hindi nagtagal, lumitaw si Thomas, kasama ang kanyang entourage. Nang makita ang kanyang entourage, Naging malungkot ang ekspresyon ni James. Alam niyang sina Tobias, Luke John, at iba pa, ay buhay at ginawa pang mga tagapag-alaga ng Jepier. Kabanata 1809, nang mapansin niya si James, pinuntahan siya ni Thomas kasama ang kanyang entourage. Inayos ni Thea ang sarili at tumingin kay Thomas. Magalang na binati, Sir Hayden habang nagsasalita siya. Hinaila niya si James. Inayos ni James ang kanyang sarili at tumingin kay Thomas. Malamig na sinabi, binabati kita sa pagiging pinuno ng isang bagong bansa. May bahid ng alufna sa tono niya. Sa totoo lang, hindi niya hinanggad na itatag ni Thomas ang Jephira at Mokibaka para sa pangangibabaw sa entablado ng mundo. Mula noong unang panahon. Ang isang bagay na tulad nito ay hindi kailanman naging mabuti para sa sinuman. Bukod dito, ito ay mapayapang panahon. Hindi niya nais na ang mga bagong tatag na bansa ay lumaban para sa teritoryo at mga likas. At gayon din ay binabaligtad ang mundo sa proseso. Congratulations, Thea! Nakatingin sa tiyan ni Thea. Sabi ni Thomas habang nakangitit. Malapit nang magkaroon ng bagong dugo ang mga Kaidan. Kung lalaki, itataas ko siya bilang magiging emperador ng Jepir. Salamat, Sir Kaidan. Pasasalamat ni Thea. Gayun pa hiling ko lang na maging ordinaryong tao ang anak ko. Ayokong madamay siya sa conflict na ito. Kalokohan, si Thomas ay umungal. Ang pagiging ipinanganak bilang isang Kaden ay pinapatay na siya ay nakatakdang maging kilala. Paano ko mapapayagan na maging ordinaryong ina ng maharlikang pamilya ng Jepire? Magiging katatawanan tayo sa mundo. Natigilan si Thea sa biglaang pagsabog niya. Nagmamadaling humakbang si James at sinabing, Lolo, ako ang gumagawa ng sarili kong mga desisyon para sa aking anak. Huminga ng malalim si Thomas. Hindi niya gustong makipag-away kay James sa ngayon. Tapos ang daming tao sa malapit. Tatalakayin natin ito kapag ipinanganak ang sanggol. Pagkatapos, umalis si Thomas kasama ang kanyang mga kasama. Inaliw ni James si Thea. Huwag mong hayaang maabuyutin kanya. Darling, pilit nang umiti si Thea at sinabing, concern lang siya sa bata. Yun lang. Gayunpaman, hindi ko nais na ang aking anak ay masangkot sa maliit na pakikibaka ng kapangyarihan ng sinaunang Marshall world. Ma'am, tumango si James. Nagpahinga ang dalawa sa isang bato. Maya-maya, dumating ang isa pang grupo ng mga tao. Sa pagkakataong ito, ito ay ang prinsipe ng Orchid Mountain at ang kanyang entourage Tyrus LeFleur at Tapio Cabrol. Narito ang prinsipe ng Orchid Mountain, ang emperador ng Lothian. Narito ang tunay na ikasyam na rango. Sa teoryang pagsasalita, ang mga Kaden ay ang mga nasasakupan ng prinsipe ng Orchid Mountain. Agad na lumikha ng kaguluhan ang hitsura ng prinsipe ng Orchid Mountain. Nakita ni James ang prinsipe ng Orchid Mountain mula sa gilid ng kanyang mata. Binalak niyang humingi ng payo sa kanya kung paano tumawid sa ikasyam na ranggo. Thea, andito na ang prinsipe ng Orchid Mountain. Dapat tayong mag sabi ni James. Sige, tumango si Thea, nang dumating ang prinsipe ng Orchid Mountain. Maraming martial artist ang dalidaling pumunta para batiin siya. Maging ang mga makapangyarihang sekta gaya ng Mount Thunder sect ay ganoon din ang ginawa. Nanatili si James sa kanyang pwesto. Matapos maghiwa, hiwalay ang mga tao. Naglakad siya papunta sa Prince of Orchid Mountain kasama si Thea, Langston, Tyrus, magalang niyang bati sa kanila. Kanina pa sila nakatagpo ni James. Nakipaglaban pa siya kay Tyrus ngunit natalo siya sa kanyang napakalaking kapangyarihan. Tumingin si Langston kay James bago sumilip kay Thea nang makita niya ang cha ni Thea. Tuwang-tuwa siyang nagtanong, Is the baby due soon? Ma'am, sabi ni Thea, sa mga isa o dalawang buwan. Ang galing, natawa si Langston. Tumingin si Tyrus kay Thea at sinabing, I'm happy for you. Nagulat si James sa pagiging palakaibigan nila. Kabanata 1810. Anuman. Buong pusong tinanggap ni James ang kanilang kagustuhan. Nagtipon sila at nag-usap. Biglang nagtanong si Langston, Nga pala, mula nang umatras ka sa kabundukan, bakit mo naisip ang umalis sa pag-iisa? Ano ang susunod mong plano? Bakit hindi ka pumunta kay Lothian? Nagpaabot ng imbitasyon si Langston kay James. Bagamat malayo pa si Lothian na pantayan si Saul. May unlimited lifespan ako, hanggat patuloy na umuunlad ang Lothian sa loob ng ilang dekada o kahit na siglo. Tiyak na magiging isa ito sa pinakamakapangyarihang bansa sa mundo. Sa malapit na palabas, maaari rin itong maging tanging superpower sa mundo. Si Langston ay orihinal na marangal na kapanganakan. Gayunpaman, natalo siya sa isang labanan sa kapangyarihan ng isang milenyo ang nakalipas upang may siguro ang kanyang pagbabalik. Nagsimula siyang ligawan ng maraming makapangyarihang martial artist. Gayunpaman, nang marating niya ang rurok ng kanyang kapangyarihan, naramdaman niya ang presensya ng omniscient deity. Dahil sa takot sa kanyang lakas, kuwad siya ng kanyang kamatayan at namuhay ng hiwalay sa loob ng isang milenyo. Sa kasalukuyan, may kaunti hanggang walang pagkakaiba sa pagitan niya at ng omniscient deity. Ngayon, dumating na ang edad ng sinaunang martial world. Paano siya patuloy na mananatiling nakatago sa labas ng mundo? Nakangiting tinanggihan ni James ang alok niya. Bahagyang umiti si Langston at nanatiling tahimik. Alam niya na itinatag ni Thomas Caden ang estado ng Jepirat. Siguradong nag-extend din siya ng offer kay James. Kung tatanggihan ni James ang alok ng kanyang lolo, bakit niya tinatanggap ang kanya? Langston, kailan ka tumawid sa ikasyam na rango? Tanong ni James, pagkatapos ng maikling pagmumuni-muni, sinabi ni Langston, ikasyam na rango. ha, mga isang milenyo na ang nakalipas ng mabigo akong patayin ng spirit turtle. Kung ganoon, paano ka tumawid sa ikasyam na rango? Tanong ni James. Hahaha, tumawa si Langston. Alam niya ang gustong itanong ni James. Sinabi niya, ang aking paglalakbay sa ikasyam na ranggo ay naging maayos. Nakinig ng mabuti si James. Nagpatuloy si Langston. Sa pamamagitan lamang ng pagsira sa realm barrier ng ninth stair maaari kang tumawid sa ikasyam na ranggo. Gayun pa ang hadlang sa kaharian ay kakaiba. Hindi ka makakagawa ng isang pambihirang tagumpay sa pamamagitan lamang ng true energy. Ma'am, nang marinig ito, narinig si James. Alam niya ito mula sa personal na karanasan. Bagamat ang kanyang true energy ay ganap na naabot, hindi siya makalusot sa realm barrier. Bukod dito, ang kanyang kapasidad para sa true energy ay nadagdagan muli. Wala siyang ideya kung ano ang nangyayari sa sandaling iyon. Tumingin sa kanya si Langston at sinabing, "Naiintindihan ko na may ilang paraan para malagpasan ang kaharian ng Ninth Stair. Isa, maaari kang gumamit ng panlabas na puwersa. Dalawa, ang kapangyarihan ng pagnanasa. Tatlo, ang kapangyarihan ng kalikasan." Natarante si James. "Sige." Tumango si Thea. Nang dumating ang prinsipe ng Orchid Mountain, maraming martial artist ang dali-daling pumunta para batiin siya. Maging ang mga makapangyarihang sekta gaya ng Mount Thunder sect ay ganoon din ang ginawa. Nanatili si James sa kanyang pwesto. Matapos maghiwa, hiwalay ang mga tao. Naglakad siya papunta sa Prince of Orchid Mountain kasama si Thea Langston Tyrus, magalang niyang bati sa kanila. Kanina pa sila nakatagpo ni James. Nakipaglaban pa siya kay Tyrus ngunit natalo siya sa kanyang napakalaking kapangyarihan. Tumingin si Langston kay James bago sumulyap kay Thea. Nang makita niya ang tiyan ni Thea, tuwang-tuwa siyang nagtanong, Is the baby due soon? Ma'am, sabi ni Thea, sa mga isa o dalawang buwan. Ang galing, tumawa si Langston. Tumingin si Tyrus kay Thea at sinabing, I'm happy for you. Nagulat si James sa pagiging palakaibigan nila. Anuman, buong pusong tinanggap ni James ang kanilang kagustuhan. Nagtipon sila at nag-usap. Biglang nagtanong si Langston, Nga pala, mula nang umatras ka sa kabundukan, bakit mo naisip ang umalis sa pag-iisa? Ano ang susunod mong plano? Bakit hindi ka pumunta kay Lothian? Nagpaabot ng imbitasyon si Langston kay James. Bagamat malayo pa si Lothian na pantayan si Saul. May unlimited lifespan ako. Basta Lothian, patuloy na umuunlad sa loob ng ilang dekada o kahit na siglo. Tiyak na magiging isa ito sa pinakamakapangyarihang bansa sa mundo. Sa malapit na hinaharap, maaari rin itong maging ang tanging superpower sa mundo si Langston ay orihinal na marangal na kapanganakan. Gayunpaman, natalo siya sa isang labanan sa kapangyarihan isang milenyo ang nakalipas, upang may sigo ang kanyang pagbabalik. Nagsimula siyang ligawan ng maraming makapangyarihang martial artist. Gayunpaman, nang maabot niya ang tugatog ng kanyang kapangyarihan, naramdaman niya ang presensya ng omniscient deity dahil sa takot sa kanyang lakas. Nagpeke siya, kanyang kamatayan at namuhay ng isang buhay ng pag-iisa sa loob ng isang milenyo. Sa kasalukuyan, kaunti o walang pagkakaiba sa kapangyarihan sa pagitan niya at ng omniscient deity ngayon. Ang edad ng sinaunang martial world ay dumating na. Paano siya patuloy na mananatiling nakatago sa labas ng mundo? Nakangiting tinanggihan ni James ang alok niya. Bahagyang ngumiti si Langston at nanatiling tahimik. Alam niya na itinatag ni Thomas Caden ang estado ng Jepier. Siguradong nag-extend din siya ng offer kay James. Kung tatanggihan ni James ang alok ng kanyang lolo, bakit niya tatanggapin ang kanya? Langston, kailan ka tumawid sa ikasyam na ranggo? Tanong ni James. Pagkatapos ng maikling pagmumuni-muni, sinabi ni Langston. Ikasyam na Rango. ha? Mga isang milenyo na dapat ang nakalipas ng mab-aigo akong patayin ang spirit turtle. Kung ganoon, paano ka tumawid sa ikasyam na Rango? Tanong ni James, ha ha ha, natawa si Langston. Alam niya ang gustong itanong ni James. Sinabi niya, ang aking paglalakbay sa ikasyam na Rango ay naging maayos. Nakinig ng mabuti si James. Nagpatuloy si Langston. Sa pamamagitan lamang ng pagsira sa realm barrier ng ninth stair maaari kang tumawid sa ikasyam na ranggo. Gayunpaman, ang hadlang sa kaharian ay kakaiba. Hindi ka makakagawa ng isang pambihirang tagumpay sa pamamagitan lamang ng true energy. Ma'am, nang marinig ito, bahagyang tumango si James. Alam niya ito mula sa personal na karanasan. Bagamat ang kanyang true energy ay ganap na naabot, hindi siya makalusot sa realm barrier. Bukod dito, ang kanyang kapasidad para sa true energy ay nadagdagan muli. Wala siyang ideya kung ano ang nangyayari sa sandaling iyon. Tumingin sa kanya si Langston at sinabing, Naiintindihan ko na may ilang paraan para malagpasan ang kaharian ng Ninth Stair. Isa, maaari kang gumamit ng panlabas na puwersa, dalawa ang kapangyarihan ng pagnanasa tatlo ang kapangyarihan ng kalikasan natarante si James ano ang pinag-uusapan ni Langston nang makita nilang ang naguguluhan na mukha ni James ipinaliwanag ni Langston ang panlabas na puwersa ay tumutukoy sa mga kayamanan na nagtataglay ng napakalaking kapangyarihan tulad ng dragon essence kung hindi ako nagkakamali iyon ang naging tagumpay ni Sky sa ikasyam na rango, Bago makuha ang Dragon Essence, natigil siya sa tuktok ng Ninth Stair. Kabanata 1811 Pangalawa, ang kapangyarihan ng pagnanais. Ano ang pagnanasa? Nais ni Sky na maging pinakadakila sa mundo. Ito ay isang malakas na pagkahumaling. Nang maabot ng kanyang pagnanasa ang tugatog. Gumawa siya ng isang pambihirang tagumpay sa ikasyam na ranggo pagkatapos ubusin ang kapangyarihan ng Dragon Essence. Ganoon din ang lolo mo, si Thomas. Parehong malaki ang kanyang ambisyon. Tsaka tuso siya at tuso. Gayun pa man, kahit nasa tulong ng Dragon Essence, nagawa lang niyang maging half-saint human na pagnanais ay nakakatakot. Kalahati, pagkatapos niyang magsalita, Tumingin siya kay James at nakangiting sinabi, Ang taong walang ambisyon tulad mo ay walang gumamit ng pamamaraang ito. Kaya, tanging kapangyarihan ng kalikasan ang nananatili. Ha! Nalilitong tanong ni James, ano ang kapangyarihan ng kalikasan? Ito ay nangyari ng ilang paliwanag. Ipinaliwanag ni Langston, ang kapangyarihan ng kalikasan ay mahiwagang. Ito ang kapangyarihan ng langit at lupa. Dapat malinis ang iyong isip sa mga dumi, at dapat malinis ang iyong puso sa lahat ng pagnanasa. Sipsipin ang kapangyarihan ng kalikasan at baguhin ang istruktura at pisikal na kakayahan ng iyong katawan. Ang katawan ng tao ay parang isang malaking tangke ng tubig. Samantalang ang true energy ay parang tubig. Kapag naabot mo na ang rurok ng ninth stair, hindi mo na madaragdagan ang true energy dahil limitado ang kapasidad. Ang kapangyarihan ng kalikasan, sa kabilang banda, ay maaaring gumawa ng pagbabago ng istruktura ng katawan ng isang tao. Isipin ito bilang pagpapalawak ng kapasidad ng tangke ng tubig. Kapag ang iyong true energy ay nakakuha ng tiyak na lakas, maaaring mong gamitin ang true energy upang makagawa ng isang pambihirang tagumpay. Pagkatapos niyang sabihin iyon ay bamantong hininga siya. Noon, sinubukan kong magkaroon ng pananaw sa kapangyarihan ng kalikasan. Gayunpaman, sa kabila ng mga dekada ng walang saysay, effort, wala akong maintindihan. Sa huli, nagawa ko lamang tumawid sa ikasyam na ranggo sa pamamagitan ng pagpasok sa mausoleum ni King Kuavon at pagkuha ng natitirang dugo ng Phoenix sinubukan ni Langston na ipaliwanag ang kapangyarihan ng kalikasan kay James. Naranasan na ito ni James. Ang kapangyarihan ng kalikasan, na rin bilang espiritual na enerhiya, ay maaaring magbago ng istruktura ng katawan at pisikal na kakayahan ng isang tao. Sa gayon ay madaragdaga ng tunay na enerhiya ng isang tao. Matapos marinig ang paliwanag ni Langston, Naunawaan ni James na ang landas na tinahak niya ay tama. Gayunpaman, marami na siyang tanong sa isip niya. Langston, sabi mo nakuha mo ang dugo ng Phoenix sa mausoleum ni King Quavon. Kung ganoon nga ang kaso, bakit hindi ito inubos ni Haring Quavon ngunit sa halip ay ilibing ito sa kanyang mausoleum mahigit dalawang libong taon na ang nakararaan? Naging malungkot ang ekspresyon ni Langston. Hindi ko alam. Gayun pa man, pagkatapos suriin ang sinaunang teksto, alam ko na may magandang nangyari sa dalawang milenyo na ang nakalipas. Tila may isang malakas na puwersa na pumihil kay King Quavo na gawin iyon. Isang malakas na puwersa, natigilan si James habang nagtanong, Sino? Umiling si Langston at sinabing, Hindi ko rin alam, kung interesado kang malaman. Maaari kang magtanong sa omniscient deity ng higit patungkol sa paksa. Dahil mas mahaba ang buhay niya kaysa sa akin, dapat mas may alam siya. Nang marinig ito, pinagsalikop ni James ang kanyang mga kamay at sinabing, Salamat, Langston. Tumingin sa kanya si Langston at nagtanong, Ano ang lakas mo ngayon? Nakakuha ka na ba ng pananaw sa kapangyarihan ng kalikasan? Isang pakiramdam ng ngiti ang sumili sa mukha ni James. Nang makita ito, naunawaan kaagad ni Langston. Tapos, umalis si James katabi si Thea. Ama, tumingin si Tyrus kay Langston. Nakangiting sabi ni Langston, bata pa siya, ngunit nakuha niya ang mahusay na pananaw sa kapangyarihan ng kalikasan. Naniniwala akong ilang oras na lang bago siya tumawid sa ikasyam na ranggo. Ang kanyang landas ay ang nararapat. Lahat ng iba, kasama ako, ay dumaan sa backdoor route. Kahit tumawid kami sa ikasyam na ranggo, gumugol kami ng maraming oras sa paghahanap ng tamang landas. Gayunpaman, nahanap ito ni James bago pa siya tumawid sa ikasyam na ranggo. Talaga, bomb on tong hininga si Tyrus. Siya ay isang napakatalino na tao. Sa lahat ng mga taon na ito, Napanood ko siyang lumaki mula sa isang inusenteng binata at naging isang bihasang commander-in-chief. Ang kanyang puso ay mapagbigay, at ang kanyang isip ay bukas at malawak. Marahil ang isang tao lamang na tulad niya ay nakakakuha ng pananaw sa tunay na landas ng paglilinaw. Ma'am, tumango si Langston at sinabing, gayon pa Nagtataka ako kung paano tumawid ang omniscient deity sa ikasyam na ranggo. Bagamat narinig ko na siya kahit isang milenyo na ang nakalipas, wala akong alam sa kanyang lakas dahil hindi ko pa siya nakipaglaban. Sa labanan, ito ang perpektong pagkakataon upang masaksihan ang kanyang tunay na lakas. Kabanata 1812, Lumipas ang gabi ng tahimik, kinabukasan. Ito ang araw ng labanan sa pagitan ni Sky at Omniscient Deity. Dalawang 9th Rank Martial Artists. Dahil marami ang hindi pa nakakita o nakarinig tungkol sa tunay na lakas ng isang 9th Rank Martial Artist. Humigit kungulang isang libong tao ang dumating upang manood ng palabas. Nang sumikat ang araw sa abot tanaw, lumitaw si Sky nakatayo sa taluktok ng Mount Ferton. Nakasuot siya ng leisure suit. At ang kanyang ekspresyon ay kalmado at maayos. Pagtingin niya sa paligid, sumile ang ngiti sa kanyang mukha. Walang nakakaalam kung sino ang kanyang amo. Ang dahilan kung bakit pinili niyang hamunin ang omniscient deity at hindi ang prinsipe ng Orchid Mountain ay dahil plano niyang ipahayag sa mundo ang kanyang pagiging alagad sa omniscient deity. Sa ganoong paraan. Ang kanyang sinabigan at prestihiyo ay mapapalakas ng husto at kakalat sa malayo at sa buong mundo. Sa sandaling iyon, maraming makapangyarihang martial artist ang gustong sumama sa kanya at sa bansang Takriris. Sa tingin ba ninyo ay kayang talunin ni Sky ang omniscient deity? Hindi pwede. Sinasabi ng mga alingaungaw na ang omniscient deity ay isang immortal na nabuhay sa loob ng dalawang milenyo si Sky ay hindi hihigit sa dalawang daang taong gulang. Masyadong malaki ang kanilang pagkakaiba sa edad. Ang lakas ng omniscient deity ay tiyak na umabot sa isang hindi kapanipaniwalang antas. Paano magkakaroon ng pagkakataon si Sky laban sa kanya? Eksakto ang iniisip ko. Saan nakuha ni Sky ang tiwala niya? Agad niyang hinamon ang isang martial artist na umabot sa ikasyam na rango ng dalawang libong taon na ang nakalilipas ng siya mismo ay tumawid sa ikasyam na ranggo. Talagang matalo si Sky, hindi pa nakalagay sa bato ang labanan. Baka may sayang siya, marami ang nag-uusap ng pabulong. Walang optimistic tungkol sa posibilidad ni Sky. Iilan lang ang naniniwalang mananalo siya sa laban narinig ni Sky ang ilan sa mga komento ng karamihan. Gayunpaman, hindi siya naabala. Ito talaga ang gusto niya. Nais niyang maliitin siya ng karamihan. Para lamang siya ang magwagi. Magdudulot ito ng mas malaking pagkabigla. Kapag natalo niya ang omniscient deity, siya ang magiging pinakadakila sa mundo. Lumipas ang oras, maya-maya, tanghali na, gayunpaman. Ang omniscient deity ay wala pa rin nakikita. Ang karamihan ng tao ay nagsimulang maging hindi mapakali. Ano ang nangyayari? Bakit wala pa ang omniscient deity? Baka naman takot siya kay Sky. Hindi pwede. Maghintay na lang tayo ng ilang sandali pa. Nang ang mga tao ay naiinis sa paghihintay. Ang omniscient deity ay nagpakita sa tuktok ng Mount Curtain. Tumayo siya ng isang daang metro ang layo mula kay Sky at kalmado siyang tiningnan. Binibigkas ang bawat salita, masyado kang ambisyoso. Sky, hindi ko inaasahan na aabisuhan mo ang mundo ng ating laban. Hindi inaasahan ng omniscient deity ang maraming tao rito. Kung siya ay matalo, ang kahihinatnan ay magiging kakilakilabot. Halika, sumenya si Sky nakasuot ng tahimik na hitsura sa kanyang mukha. Sinabi ng omniscient deity, dahil mas matanda ako sa iyo, bibigyan kita ng matagumpay na gumawa ng unang hakbang. Sige, kung ganoon, sabi ni Sky, pagkatapos, sa isang kisap mata, siya ay nagpakita sa harap ng omniscient deity, nagkaroon ng commotion sa crowd, ang bilis naman. Tulad ng inaasahan ng isang 9th rank martial artist. Ni hindi ko makita ang galaw niya. Itinaas ni Sky ang kanyang palad at hinampas ang Omniscient Deity. Kahit na ang palad ay mukhang ordinaryo mula sa labas. Ito ay talagang may hawak na napakalaking kapangyarihan. Itinaas ng Omniscient Deity ang kanyang kamay para salubungin ang pag-atake ni Sky. Boom! Nagtama ang kanilang mga palad. Sa sandaling iyon, ang mga alo ng nakakatakot na true energy ay naputol sa hangin. At ang Mount Kirkton ay tila nasa bingit ng pagkawatak-watak. Ang mga tao ay nagmamadaling umatras sa labas ng hanay ng Mount Kirkton at patuloy na nanunood ng labanan. Mabilis na hinawakan ni James ang kamay ni Thea at inihatid siya sa ligtas na lugar. Kabanata 1813 Bum on tong hininga si Thea, kaya kung maglakad mag-isa. James, nagpatuloy ang labanan sa Mount Curtain. Matapos magbanggaan ang kanilang mga palad, ang omniscient deity ay nagmamadaling na paatras. Si Sky naman, nag-offensive, ang kanyang mga galaw ay maliksi, at ang kanyang mga atake ay mabangis. Paulit-ulit niyang tinutukan ang mga mahahalagang bahagi ng omniscient deity ang omniscient deity, samantala, ay pinalihis lamang ang kanyang mga pag-atake. May mga pagkakataon kung saan maaatake niya si Sky. Gayunpaman, sa mga mahahalagang sandali, pinili niyang huwag umatake, dumagundong, dahil ang dalawa ay nine Rank martial artists. Ang kanilang aura ay sapat na upang masira ang Mount Curtain, ang bundok, na isang libong metro ang taas ay naging mga durog na bato sa loob lamang ng ilang minuto. Arg! Umungol si Sky at itinaas ang kanyang espada. Pagkatapos, sumugod siya papunta sa omniscient deity sa bilis ng kidlat. Umikot ang alikabok, at nagkapira-piraso ang mga bato. Nalaglag ang mga puno at agad na naging abo. Nang siya ay isang daang metro ang layo mula sa omniscient deity. Naglaslas siya gamit ang kanyang espada. Isang sword light ang lumitaw at sumugod papunta sa target nito. Itinaas ng omniscient deity ang kanyang kamay. At natipon ang malakas na enerhiya sa kanyang palad. Na nagpalihis sa sword light. Gayunpaman, kahit na nagawa niyang ilihis ang pag-atake. Gayunpaman ay sumure-sure siyang paatros at bumagsak sa lupa. Bago pa siya makatayo ay nasa tabi na niya si Sky. Idiniin ang espada sa leeg niya. Ano? Napatulala ang lahat. Kakasimula pa lang ng labanan. Paano madaling natalo ang omniscient deity? Masyado lang ba siyang mahina? Masyado bang malakas si Sky? Sa larangan ng digmaan, ibinaba ni Sky ang tingin sa omniscient deity. Natalo ka, master, nang marinig ito. Huminga ang karamihan. Ano? Si Sky ay isang disipulo ng Omniscient Deity. Imposible. Natigilan ang lahat. Pati si James. Dahanda ang sinuot ni Sky ang kanyang espada. Tumayo ang Omniscient Deity. May dugong tumutulo sa kanyang labi. Tumingin siya kay Sky at ngumiti. Not bad. Daig mo pa ako. Inaamin ko ang pagkatalo ko. Hindi sumagot si Sky at tumalikod na lang para umalis. Nagkatinginan ng karamihan. Hinawakan ni Thea ang kamay ni James at bumulong. May hindi tama. Darling, ito ang omniscient deity na pinag-uusapan natin. Paano siya matatalo ng ganoon kadali? Ma'am, bahagyang tumango si James at sinabing, Though si Sky is indeed powerful, there's no way he's that powerful kahit na ako ang nasa lugar ng omniscient deity, mas makakatagal pa ako, gayon pa Ang omniscient deity ay napakadaling natalo. Ito ba ang kanyang tunay na lakas? Hindi makapaniwala si James. Nakita niya si Langston, ang prinsipe ng Orchid Mountain, na lumaban. Si Langston ay isang ninth-rank martial artist din. Gayun pa sa panahon ng kanyang matinding pakikipaglaban sa Dragon, nagpakita siya ng lakas na higit pa kaysa sa Omniscient Deity. Hindi siya makapaniwala na lahat ito ay kayang gawin ng isang 9th rank martial artist. Maaari lamang magkaroon ng isang posibilidad. Ang Omniscient Deity ay naging madali sa sky maraming makapangyarihang martial artist ang dumating sa parehong conclusion. Sa dikalayuan kung saan nakatayo ang prinsipe ng Orchid Mountain. Bamulong si Tyrus, Ama, paano natalo ang omniscient deity ng ganoon lang? Hindi ito kapanipaniwala. Hindi rin naniniwala si Langston na ito ang buong lakas ng omniscient deity. Pagkatapos mag-isip sandali, sinabi niya, sa katunayan, ipinakita niya ang aura ng isang ikasyam na ranggo. Gayunpaman, natalo pa rin siya isang posibilidad na lang ang natitira. Hindi niya ginamit ang kanyang buong lakas at sinadya niyang nawala kay Sky. Pero bakit? Sinusubukan ba niyang itago ang kanyang tunay na lakas? Tanong ni Tyrus, bahaging umiling si Langston. Hindi ko rin alam. Pinlano kong gamitin ang pagkakataong ito para masaksihan ang kanyang tunay na lakas. Gayun pa hindi ko inaasahan na gagawin niya ang ganoong haba upang itago ito. Wala siyang ginawa kahit isang signature martial arts skill. Sa sandaling iyon, kahit si Langston ay walang ideya kung ano ang ginagawa ng omniscient deity. Bagamat alam ng maraming makapangyarihang martial artist na may kakaiba sa likod ng pagkatalo ng omniscient deity. Hindi magagawa ng mga mahihina. Ang alam lang nila ay si Sky na ngayon ang pinakadakila sa mundo. Kung tutuusin, kung kaya niyang talunin kahit ang omniscient deity, walang paraan na magkakaroon ng pagkakataon ng prinsipe ng Orchid Mountain. Kabanata 1814, inaasahan ng lahat ang isang mabangis na labanan na sasabak sa kasaysayan bilang isa sa pinakadakilang labanan. Hindi nila inaasahan na matatapos ito sa ilang minuto. Ang omniscient deity ay natalo, at si Sky ang nanalo. Pagkatapos ng labanan, ang sabigan at prestihiyo ni Sky ay kumalat sa malayo. Siya ngayon ay malawak na kinikilala bilang ang pinakadakila sa mundo. Kahit na hindi pa siya nakipaglaban sa prinsipe ng Orchid Mountain, naniniwala ang lahat na si Sky na ngayon ang pinakadakila dahil natalo niya ang omniscient deity. Ang huli ay nabuhay ng mas matagal kaysa sa prinsipe ng Orchid Mountain. Kaya sa kanila, habang mas matagal ang buhay ng isa, mas magiging malakas siya. Iilan lamang sa mga makapangyarihang martial artist ang nakadama na may mali. Alam nila na sinadyang matalo ang omniscient deity K. Sky. Gayunpaman, walang nakakaalam ng kanyang mga dahilan. Pagkatapos ng labanan. Naghiwa-hiwalay ang mga tao. Umalis si Thea katabi si Thea. Umalis sila ng maaga sa pag-asang walang mang istorbo sa kanila. Samantala, sumunod naman si Callan sa likuran. Gusto niyang makasama si James ng mas matagal dahil magkasama silang nag-uusap tungkol sa martial arts nitong nakaraang tatlong taon. Alam niyang nilinang ni James ang lunar at terra art. Bagamat nagawa niya rin iyon sa ilalim ng patnubay ni James, hindi niya maramdaman ang presensya ng Empyrean Spiritual Energy. Kung hindi dahil sa mga pagbabago, sumailalim si James, magsisimula na sana siyang magduda sa pagiging tunay ng Lunar at Terra Art. Dahil hindi pa niya nalilinang ang Lunar at Terra Energies, ayaw pa sumuko habang papalapit sila sa Heart Home City. Tanong ni Callan, James, saan mo susunod na pupuntahan? Babalik ka ba sa munting nayon? Ma'am, tumango si James at sinabing, I mean, saan pa ako pupunta? Isa o dalawang buwan na lang ang magiging baby ni Thea. Hindi ako pwedeng gumala sa labas ng ganoong oras. Dahil libre ko, sasama ako sa iyo, sa pagkakataong ito. Kailangan kong magsumikap at linangin ang lunar at terra Arc. Kung hindi pa rin ito gagana, uubusin ko ang dragon essence at gagamitin ko ang kapangyarihan nito para tumawid sa ikasyam na ranggo. Tatlong taon na ang nakalipas. Nakuha ni Kala ng dragon essence at ilang dugo ng dragon. Umakyat siya sa tuktok ng ninth stair sa pamamagitan lamang ng pag-ubos ng dugo ng dragon, kaya... Inimbak niya ang Dragon Essence at hindi ito inubos. Pagkatapos, kinuha niya ang phone niya para bumili ng plane ticket. Ang Omniscient Deity natigilan sina James, Thea, at Kala na nasa loob ng sasakyan. Lumabas si James at tumingin sa Omniscient Deity na nakaharap sa kanila. Tinanong siya, "Ano ang kahulugan nito, Panginoong Omniscient? Bakit mo hinaharangan ang daanan ko?" Nakasuot ng tahimik na hitsura sa kanyang mukha. Ang omniscient deity ay tumingin kay James at mahina hong sinabi. James, naaalala mo pa ba kung paano kita binigyan ng katalinuhan kapalit ng iyong pangako na may gagawin ka para sa akin? Oo, tumango si James. Totoo, naalala niya ito. Gayun paman, ang omniscient deity ay hindi kailanman nakakahiya sa anumang bagay mula sa kanya kailanman. Ngayong nandito ka, sa palagay ko kailangan mo ng tulong ko. Oo, tumango ang omniscient deity, pangalanan mo, kung gayon, sabi ni James, minsan na siyang nangako sa kanya. Alam din niya ang tungkol sa mga tuntunin ng omniscient deity. Sa Mount Jade, ang isa ay magbibigay ng katalinuhan kapalit ng katalinuhan. Bilang kahalili, ang isa ay maaaring gumawa ng isang pabor bilang kapalit. Kung tungkol sa pabor mismo, iyon ang magiging desisyon ng omniscient deity. Ang omniscient deity ay nagsabi, Kailangan kita upang makakuha ng isang bagay sa akin. Ano ito? Tanong ni James, ang Imperial Jade Seal ng Bansang Lothian. Ha! Nang marinig niya ito, natigilan si James habang nagtanong. Lord Omniscient, bakit mo gustong makuha iyon? Dapat ay walang silbi para sa iyo. Hindi ba? O baka iniisip mo na maaari kang maging emperador ng Luthian sa pamamagitan lamang ng pagkontrol sa Imperial Jade Seal nito? Kabanata 1815 Hahaha, tumawa ang omniscient deity at sinabing, wala kang pakialam. Kailangan mo lang kunin ang Imperial Jade Seal mula sa Prince of Orchid Mountain. Nawala sa isip si James. Wala siyang ideya kung ano ang ginagawa ng Omniscient Deity. Matapos mag-isip sandali, iniba niya ang usapan. Sinabing, Lord Omniscient, bakit sinadya mong matalo si Sky? Kahit na siya ay isang makapangyarihang 9th Rank Martial Artist. Walang paraan na matalo kanya ng ganoon kadali. Ito ay wala sa iyong pag-aalala. Tinanggihan siya ng Omniscient Deity. Kung ganoon, bakit hindi mo sundan ang Imperial Jade Seal? Dahil nakatawid pa ako sa ikasyam na rango. hindi ako magkakaroon ng pagkakataon laban sa prinsipe ng Orchid Mountain. Ikaw, sa kabilang banda, maaaring magkaroon ng pagkakataon. Ang omniscient deity ay nanunuya. This is none of my business. Dahil nailista ko na ang aking kahilingan. Ikaw na ang baalang gumawa ng plano. Pagkatapos niyang magsalita ay tumalikod na siya para umalis. Maghintay. Napatigil naman si James sa oras. Nilinggan siya ng omniscient deity at nagtanong. May iba pa ba kayong problema? Sinabi ni James. Gusto kong humingi ng payo sa iyo tungkol sa martial arts. Magsalita ka. Pagkatapos, nagpatuloy si James. Na-curious ako na malaman kung paano ka nakapasok sa ikasyam na rango. Ang ikasyam na rango, Ha! Ang omniscient deity ay bumulong-bulong habang sinasabi. Naaalala kong sinabi ko sa iyo ilang taon na ang nakararaan na kailangan ng isang tao na magkaroon ng insight at magkaroon ng sapat na karanasan sa buhay upang makagawa ng isang pambihirang tagumpay. Oo ginawa mo, tumango si James, ngunit iniisip ko kung maaari mong ilarawan ito ng mas detalyado. Ang omniscient deity ay tumingin sa kanya at sinabi, saang yugto ka nakarating? Naramdaman mo na ba ang kapangyarihan ng kalikasan? Ma'am, tumango si James. Nang marinig ito, huminga ng malalim ang omniscient deity. Minsan niyang pinayuhan si James na magkaroon ng insight bago subukang-subukang masira ang ikasyam na ranggo. Ang unang hakbang sa pagkakaroon ng pananaw ay ang pag-unawa sa kapangyarihan ng kalikasan. Sa tulong lamang ng kapangyarihan ng kalikasan ang isang tao ay lagpas sa hadlang sa kaharian at makatawid sa ikasyam na ranggo. Ito ang tamang landas. May mga mahigpit na pangangailangan na dapat tuparin ng isang tao bago maramdaman ang kapangyarihan ng kalikasan at Empyrean Spiritual Energy. Ang isa ay dapat na hindi mapigilan ng mga tanikala ng ambisyon. Dapat ay nakaranas ng malalaking pagsubok sa buhay at dapat magkaroon ng malaking lapit sa kalikasan. Noon, noong siya ay nasa tuktok ng ikasyam na hagdan, gumugol siya ng isang daang taon para lamang magkaroon ng pananaw. Hindi niya inaasahan na magagawa ni James ang parehong bagay tulad ng ginawa niya sa loob lamang ng tatlong maikling taon. Sabi niya, not bad, please enlighten me, sabi ni James, ma'am. Bahagyang tumango ang omniscient deity, mahusay na nagawa ni James ang gayong tagumpay. Kung hindi nagkaroon ng insight si James, walang may dudulot kahit gaano pa kor aming patnubay ang ibinigay niya sa kanya. Pagkatapos ng lahat, kailangang matutunan ng isang tao na maramdaman ang Empyrean Spiritual Energy sa kanyang sarili. Halimbawa, kahit na nanilinang nikalan ang Lunar at Terra Arc, hindi niya maramdaman ang Empyrean Spiritual Energy. Ang kapangyarihan ng kalikasan, na karaniwang kilala bilang Empyrean Spiritual Energy, ay tinatawag ding Primordial Energy. Ang Primordial Energy ay umiral sa tabi ng lupa. Noong sinaunang panahon, ang enerhiya na ito ay napakalakas. Ngayon, gayon paman, ito ay nababawasan sa lakas. Batay sa aking pananaliksik, ang kapangyarihang ito ay umiiral lamang sa madaling araw. Kapag sumikat na ang araw, mawawala ang Empyrean Spiritual Energy. Kahit na nadetect ang Empyrean Spiritual Energy, kailangan mo ng kakaibang cultivation method para masipsip ito. Sa paggawa nito, mababago ang istruktura ng iyong katawan na magbibigay daan sa iyong katawan na tumanggap ng mas malaking halaga ng true energy. Inabot ako ng tatlong daang taon upang lumikha ng isang paraan ng paglilinang para sa pagsipsip ng Empyrean Spiritual Energy mula nang maramdaman ko ang presensya nito. Tatlong daang taon, napatulala si James. Ang tatlong daang taon ay dapat na isang mahabang proseso. Hindi niya inaasahan na siya ay magiging maswerte na siya ay makakakuha ng isang natatanging paraan ng paghinga. Kung hindi dahil sa paraan ng paghinga ng lunar at terra art, hindi niya magagawang baguhin ang istruktura ng kanyang katawan. Kabanata 18.16 Sa katunayan, tatlong daang taon, napabuntong hininga ang omniscient deity. Inabot siya ng tatlundaang taon para lang gumawa ng cultivation method para maabsorb ang Empyrean spiritual energy. Tumingin siya kay James at pinuri ito. You've done well. Nakikilala ka sa iyong mga kapantay. Kailangan kong makaranas ng mas malalaking pagsubok para maramdaman ang presensya ng Empyrean spiritual energy. Kaya dapat kong sabihin na medyo nagulat ako nang malaman mo na nagawa mo na ito. Ibibigay ko na sa iyo ang paraan ng paglilinaw para sa pagsipsip ng empyrean spiritual energy sa iyo. Nang marinig ito, nakikita ni James ang kanyang kamay at sinabing, "Hindi na kailangan 'yan." Ha, natigilan ng omniscient deity. Ito ay isang self-created cultivation method na lubos na hinahangad ng marami. Sa nakalipas na dalawang milenyo, hindi niya kailanman na ibigay ang kaalaman sa iba dahil walang nakarating sa yugtong kinalalagyan ni James. Gayun pa man, ngayon, tinatanggihan ang kanyang alok, nakangiting sabi ni James, kailangan ko lang malaman ang tungkol sa mga detalye para sa aking sanggunian. Ha, hindi masama, humanga ang omniscient deity, gayun pa man. Hindi niya alam na nilinang ni James ang lunar at terra art. Pinag-isipan niya ito at sinabing, Gumugul ako ng tatlong daang taon pagkatapos ng paglikha ng isang pamamaraan ng paglilinang na maaaring sumipsap ng Empire Spiritual Energy. Di nagtagal sumipsap ng enerhiya. Tumawid ako sa ikasyam na ranggo. Ang, ang buong proseso ay tumagal ng humigit kumulang tatlong taon. Ano naman ngayon? Tumingin sa kanya si James at nagtanong. Anong lakas mo ngayon? Mayroon bang antas na higit pa sa ikasyam na rango? Bahagyang ngumiti ang omniscient deity at sinabing, Maiintindihan mo na ang lahat. Ang mundong ito ay hindi kasing simple ng tila. Sa sandaling tumawid ka sa ikasyam na rango. mauunawaan mo na ang mundo na sa tingin mo ay alam mo ay malapit lamang sa malaking bato ng yelo. Natigilan si James hindi maintindihan ang kahulugan ng mga salitang iyon. Sige ngayon, sapat na ang nasabi ko. Kung magbabago ang isip mo balang araw at interesado kang matutunan ang tunay na paraan ng paglilinaw. Pumunta sa Mount Jade anumang oras. Tapos, tumalikod na siya para umalis. Sa paghakbang niya ay agad siyang sumulpot ng isang daang metro ang layo. Doon, bungulong bulong siya. Sana mas marami pang tumawid sa ikasyam na ranggo. Nakakapagod kasing pasanin lahat ng bigat sa balikat ko. I'm lonely after all these years. Napakaraming bagay na hindi ko maibabahagi sa iba. Habang pinagmamasda ni James ang umaatres na figure ng omniscient deity, bumalik siya sa kotse, sa loob ng sasakyan. Tinanong ni Thea, Darling, bakit gusto ng Omniscient Deity ang Imperial Jade Seal ng Prince of Orchid Mountain? Si Thea ay isang makapangyarihang martial artist. Kaya narinig niya ang pag-uusap ng dalawa. Ginawa rin ni Kalen at nagtanong siya na nagtataka, "Ang Imperial Jade Seal ay isang mahalagang antigo lamang. Anong silbi niya?" Pagkaupo sa driver's seat, nawala sa isip si James. Pagkaraan ng ilang segundo, sinabi niya, hindi ko rin alam. Tanong ni Thea, tutulungan mo ba talaga siyang nakawin ang Imperial Jade Seal? Ang prinsipe ng Orchid Mountain ay isang figure na nabuhay ng isang milenyo at nagtataglay ng napakalaking kapangyarihan. Ang kanyang lakas ay kitang-kita mula sa labanan laban sa dragon tatlong taon na ang nakararaan. Hindi natin papatayin ang dragon kung hindi dahil sa kanya. Si James ay nasa kawalan. Hindi niya alam kung dapat niyang sundan ang Imperial Jade Seal. Gayunpaman, gumawa siya ng pangako sa Omniscient Deity. Pagkatapos ng maikling sandali ng pag-iisip, sinabi niya, hindi naman kailangang madawiin ang mga bagay-bagay. Pagkatapos ng lahat. Ang omniscient deity ay hindi nagbigay ng limitasyon sa oras. Tatalakayin natin ito pagkatapos kong tumawid sa ikasyam na rango. Ngayon, natitiyak ko na ang landas ng aking paglilinaw ay ang tama. Kung magpapatuloy ako sa paglilinaw sa parehong paraan na mayroon ako, gagawa ako ng isang pambihirang tagumpay sa lalong madaling panahon o huli. Pagkatapos niyang magsalita, Pinaandar niya ang makina at nagmaneho papunta sa airport. Makalipas ang isang araw, bumalik ang tatlo sa liblib na munting nayon. Kabanata 1817 Sa kanilang pagbabalik, nagmamadaling tinungo ni James ang taniman. Sa sandaling pumasok siya sa taniman, napagtanto niyang natuyo na ang lahat ng halamang gamot. Isang maliit na mahalaga lamang ang nanatiling hindi nababagabag. Bagamat malapit ng malanta ang mga talulot nito, makikita ang isang munting prutas sa gitna ng bulaklak. Ano ang nangyayari? Habang nakatingin sa mga lantang halaman, nagugulo ang tanong ni James. Ilang araw lang ako umalis. Bakit nalanta ang mga halamang itinanim ko? Hindi kaya na-absorb ng munting halamang ito ang lahat ng sustansya mula sa lupa at naging sanhi ng pagkalanta ng iba pang mga halaman. Nag-hypothesize si James. Sa pagtingin sa damo, bigla siyang nagkaroon ng urge na sumipsap ng Empyrean Spiritual Energy sa loob ng herb. Gayunpaman, nang makita niya ang prutas, ibinasura niya ang ideya, nagsimula siyang umasa sa halamang namumunga. Kapag hinog na ang prutas, maaari na siyang tumawid sa ikasyam na ranggo pagkatapos ubusin ito. James Isang boses ang nagmula sa looban. Sinulyapan ni James ang damo bago tumayo at tinungo ang kahoy sa bahay. Pagkatapos, dumating siya sa looban. Nang makita niya si kalan na nakaupo ay lumapit ito sa kanya at umupo sa tabi niya. Pagkaupo niya, tumabi si Kala sa kanya at nagmakaawa. Alam ko na ngayon na tama ang landas ng iyong paglilinaw pagkatapos marinig ang pag-uusap sa pagitan mo at ng omniscient deity. Maaari mong sabihin sa akin kung paano mo naramdaman ang Empyrean Spiritual Enerhiya. Nawala sa pagmumuni-muni si James. Kailan niya unang naramdaman ang presensya ng Empyrean Spiritual Energy? Naalala niyang nagsasanay siya ng martial arts sa umaga. Noon. Kasisikat pa lang ng araw sa abot tanaw nang bigla siyang nagkaroon ng epiphany. Noon ay nagkaroon siya ng insight sa lunar and terra art, na nagbigay daan sa kanya na makita ang presensya ng isang misteryosong kapangyarihan na nakatago sa simpleng paningin. Samantala, ang paraan ng paghinga ng lunar at terra art ay nagsimulang sumipsap ng kapangyarihan. Sinabi niya ang lahat ng alam niya kay Kalan na halos hindi maintindihan ang kanyang mga salita. Sa susunod na mga araw, uupo si Kalan sa loob ng kanyang kahoy na bahay at kung ano ang gagawin. Sabi sa kanya ni James, gayon pa man, wala siyang maramdaman. Hindi niya maramdaman ang presensya ng Empyrean Spiritual Energy kahit saan. Sa pamamagitan ng paggamit ng paraan ng paghinga ng Lunar at Terra Arc, Nakalanghap siya ng sariwang hangin gayon paman. Hindi kayang baguhin ng sariwang hangin ang kanyang istruktura ng katawan. Sa mga susunod na araw, hindi mararamdaman ni Kalan ang presensya ng Empyrean Spiritual Energy. Gayun paman, hindi siya sumuko. Araw-araw, pinag-uusapan niya ang bagay na iyon kay James. Isang magandang umaga, kahit sumikat na ang araw sa abot tanaw. Wala pa ring nararamdaman si Callan. Huminto siya at tinungo ang pwesto ni James. Sa sandaling itinulak niya ang mga gate, nakita niya si James na nagsasanay ng espada. Bagamat mabagal ang kanyang bilis at malamaya ang kanyang mga galaw, sa katunayan ay walang kamali-mali ang kanyang sword technique. Nang makita si Callan, huminto si James at lumapit sa kanya. Nakangiting nagtanong, Callan, Kumusta ang lahat? Bahagyang umiling si Kalan at sinabing, Hindi uubra. Sa palagay ko ito ang iyong sariling landas sa paglilinaw. Kailangan kong humanap ng ibang paraan. Pagkatapos ng lahat, sinabi ng Omniscient Deity na kailangan ng isang tao na magkaroon ng insight sa kanyang sarili ang simpleng pagbibigay ng kaalaman sa iba ay hindi gagana. Ano itong amoy? Napakabango nito nakaamoy ng bango si Kalan. Noon, naamoy niya ang amoy na ito. Gayun paman, hindi ito ganoon katindi. Ngayon, ang halimuyak ay tumagos sa hangin. Kabanata 1818, halos hindi madetect ang bango ilang araw na ang nakalipas. Ngayon, gayun paman, ang halimuyak ay mas matindi. Napatingin si Kalan kay James. Nakangiting sabi ni James. To be honest with you, may nakita akong munting herb na naglalaman ng bakas ng Empyrean Spiritual Energy sa kabundukan ilang araw na ang nakalipas. Kaya, ibinalik ko ang damo at itinanam sa aking taniman. Ngayon, lahat ng iba ko pang halamang gamot ay nalanta. At tanging ang halamang iyon na lang ang natitira. Pagkatapos ngumulaklak, ang bunga nito ay nagsimulang magbuga ng samyu. Talaga! Tuwang-tuwa, sinabi ni Kalan, gusto kong tingnan, sundan mo ako. Dinala ni James si Kalan sa plantasyon sa likod ng kahoy na bahay. Ang lahat ng mga halamang gamot sa taniman ay nalanta, at isang halaman na lamang ang natitira. May magandang pulang prutas, kasing laki ng hinlalaki sa damo. Habang papalapit sila sa taniman, mas matindi ang bango, napayuko si Kalan at tumingin sa damo. Sinasabi mo bang may Empyrean spiritual energy ang halamang ito? Bakit hindi ko maramdaman ang presensya nito? Ngumiti si James at sinabing, Yun kasi hindi mo pa nararating ang required realm. Kapag nakakuha ka ng insight, maaari mong maramdaman ang presensya ng Empyrean spiritual energy sa loob ng herb. Medyo matagal na tinitigan ni Kalan ang damo. Gayun pa hindi pa rin niya naramdaman ang Empyrean Spiritual Energy dismayed. Tumayo siya at nagtanong, By the way, nararamdaman din ba ito ni Thea? Siyempre, tumango si James. Matagal nang narating ni Thea ang rurok ng Ninth Stair. Hindi siya naging idol sa lahat ng mga taon na ito. Nilinang din niya ang Lunar at Terra Art. Gayunpaman, hindi niya nilinang ang Lunar at Terra Energies. Sa halip, ginamit lang niya ang paraan ng paghinga ng lunar at terra art upang baguhin ang istruktura ng kanyang katawan. Napabuntong hininga si Kalan, kahit si Thea ay nalampasan na siya. Nangangahulugan ito na hindi malayong maabot niya ang ikasyam na ranggo. Siya naman, malayo pa ang lalakbayin. By the way, naalala ni Kalan ang isang bagay. Narinig mo ba, ang isang bagong puwersa ay lumitaw ng wala sa wakas. Ha! Naguguluhan si James. Nanatili siya sa nayon nitong mga nakaraang araw. Naturally, hindi niya pinapansin ang mga gawain sa labas ng mundo. Tumingin siya kay Kalan at nagtanong. Anong klaseng puwersa? Sa tingin ko ito ay tinatawag na void sect. Kailan ito lumitaw? Sabi ni Kalan halos kaagad pagkatapos ng labanan sa pagitan ni Sky at ng Omniscient Deity. Narinig ko na ang Void Sect ay napakalakas. Natalo na ng mga alagad nito ang maraming makapangyarihang sekta. Paano mo malalaman kung ano ang nangyayari sa labas kapag nakakulong ka sa maliit na nayon? Hehe, ngumiti si Kalan at sinabing, bagamat kasalukuyang naninirahan ako sa maliit na nayon. Ako pa rin ang sect leader ng Gu Sect. Ang Gu Sect ay isang malakas na puwersa na may intelligence network na kumalat sa buong mundo. Lately, I've been paying attention to the affairs of the outside world. So natural, mas marami akong alam kaysa sa iyo. Wala itong kinalaman sa akin. Walang pakialam na sabi ni James. Ngayon. Hindi niya nais na alalahanin ang kanyang sarili sa mga gawain ng sinaunang martial World. Sige, aalis na ako. Kailangan kong pumasok sa isang closed door meditation ngayon. Hindi nagtagal si Kalan at tumalikod na para umalis. Tinitigan ni James ang damo. Sa pagtingin sa matengkad na pulang prutas at sa nakakaakit na halimuyak na inilalabas nito. Bigla siyang nagkaroon ng gana na pumitas ng prutas at lunukan ito ng buo. Gayun paman, pinigilan niya ang pagnanasa na gawin ito. Kabanata 18:19. Bumalik si James sa looban. Pagkabalik, lumabas si Thea sa kwarto niya. Darling, medyo hindi ako komportable. Masakit na ekspresyon ang suot ni Thea. Nanganak ka na ba? Natuwa si James. Umikot si Thea at sinabing, isa pang buwan na ang ipapasa ng sanggol. Hindi ako komportable dahil nagiging hindi mapakali ang bata sa loob ko. Marahang ipinatong ni James ang kanyang kamay sa kanyang tiyan at nakangiting sinabing. Medyo nalilito ka, hindi ba? Magbehave ka pa, gayon pa man. Mas lalong nabalisa ang sanggol nang marinig ang mga salita ni James. Sige. Tigilan mo na ang paglalaro sa bata. Kailangan ko nang magpahinga. Reklamo ni Thea. Dali-dali siyang binuhat ni James sa isang upuan. Darling, dahil malapit na ang baby. Gusto kong bumalik sa Kensington. At least may nag-aalaga sa akin sa Callahan's. Hindi tayo makakarating sa oras para sa ospital sa baryong ito. Sabi ni Thea, ano, bumalik sa Callahan's. Natigilan si James. Bakit? Napatingin sa kanya si Thea na naguguluhan. Nag-aatubili ka ba? Hindi mo na iintindihan. Darling, magbubunga na ang damo sa looban. Ito ay isang mahalagang kayamanan para sa akin bilang isang sinaunang martial artist. Walang paraan para makaalis ako sa ganoong mahalagang sandali. Kailangan kong manatili dito at alagaan mabuti ang damo. Wow! James, kaya mas mahalaga sa iyo ang isang prutas kaysa sa akin at sa sanggol. Siniko siya ni Thea, nagmamadaling paliwanag ni James. You misunderstand, darling, kayong dalawa ang pinakamahalagang tao sa buhay ko. Dahil ang sanggol ay nakatakda sa isang buwan, bakit nagmamadali? Ang damo ay mumumangga sa loob ng isa pang ilang araw kapag napitas ako ng prutas. Babalik tayo sa Kensington. Si James lang ang nasa isip niya. Kung ganoon, bakit hindi ka mananatili rito habang babalik ako sa Kensington? Ngayong bunti si Thea, labis siyang naabala. Bukod dito, dahil malapit nang ipanganak ang sanggol, kailangan niyang magkaroon ng madalas na check-up sa ospital. Iyon ang dahilan kung bakit gusto niyang bumalik sa kalahan sa lalong madaling panahon. Sige, isasama kita pabalik sa Kensington. Pagkatapos, babalik ako dito at babantayan ang prutas. Sabi ni James pagkatapos magmuni-muni, magiging okay lang ako mag-isa. Galit ka ba, darling? Tumingin si James sa kanya. Nakangiting sabi ni Thea, hindi naman. Oo, ikaw nga. Sabi ko hindi nakasuot ng masungit na ekspresyon niya. Aalis ako ngayon habang naghihintay ka dito para mamunga ang damo. Sa sandaling magbunga ang damo, kailangan mong bumalik kaagad sa Kensington. Bawal lumihis. Tapos, tumayo si Thea at umalis. Hinabol siya ni James. Naiisip ko pa rin na dapat kitang samahan pabalik. Nag-aalala siya sa kaligtasan nito. Kahit na maraming kaganapan ang nangyari, hindi pa rin niya moari kung sino ang pumupuntirya sa kanya. Kung may nangyari kay Thea, pagsisisihan niya ang desisyon niya habang buhay. So, ayaw mo na ng prutas. Paulit-ulit na kinusot ni Thea ang kanyang mga mata. Ito ay isang liblib na nayon kung saan halos walang pumupunta. At saka, pwede kong hilingin kay Kala na panuulin ako ng halamang gamot. Ma'am, tumango si Thea. Sa totoo lang, gusto niyang i-escort siya pabalik ni James. Hinanap ni James si kalan at hiniling na bantayan niya ang halamang gamot para sa kanya. Sabi niya sa kanya na babalik siya sa susunod na dalawang araw pagkatapos ay escort si Thea pabalik sa Kensington. Oo naman, aalagaan ko iyong prutas. Nakaupo si kalan sa isang lotus position sa kanyang courtyard habang nagpapalabas ng malakas na aura. Nang marinig ang hiling ni James, bahagya siyang kumaway at siniguro si James. Matapos tanungin si Callan, bumalik si James sa Kensington kasama si Thea. Kabanata 1820, ang paglalakbay pabalik sa Kensington ay walang nangyari. Hindi nagtagal, nakarating sila sa kalahan sa Kensington. Ang mga kalahan ay mabilis na umunlad sa nakalipas na ilang taon. Iyon ay dahil ang pamilya ay nagkaroon. Sumailalim sa isang malaking restructuring. Nahinati ang pamilya sa dalawang grupo. Ang isang grupo ay mananatili sa lungsod at namamahala sa mga negosyo sa labas ng mundo. Samantalang ang isa pang grupo ay magsasanay ng martial arts sa mga suburb. Samantala, bumalik si Thea sa tirahan ng mga kalahan sa mga suburb. Matapos ihatid si Thea sa kanyang destinasyon, umalis si James at bumalik sa nayon. Bago siya umalis, pinaalalahanan siya ni Thea na huwag gumala sa labas at inutusan siyang bumalik kaagad pagkatapos mamitas ng prutas. Nangako si James sa kanya. Makalipas ang isang araw, si James ay nasa isang lugar malapit sa nayon. Nag-drive siya habang naghuham ng kanta. Thilik. Biglang may sumulpot sa gitna ng kalsada. Agad na pinara ni James ang preno. At ang alitan sa pagitan ng mga gulong at ng kalsada ay gumawa ng isang tumitili na tunog. Pagkatapos, bumaba si James sa sasakyan. Isang mahabang buhok na lalaki na nakasuot ng sinaunang asul na damit ay nakatayo sa kanyang daan. Sa pagtingin sa edad nampang taong gulang, ang kanyang mga tampok sa mukha ay maseselan. Wearing a composed look on his face, he grinned at James. Sino ka? Mahina hong tanong ni James. Nang makita niya ang lalaki ay sumama ang loob niya. Kailangan narito siya para sa isang dahilan. Nandito ako para hamanin ka. Walang pakialam sa wika ng lalaki. Hamanin mo ako. Humalaklak si James. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na may isang taong walang pakundangan na humamon sa kanya. Bagamat ngumiti siya, tahimik niyang bamulong sa ilalim ng kanyang hininga. Sino siya? Bakit niya ako hinahamon? Then, ngumiti siya at sinabing, wala akong oras. Pagkatapos niyang magsalita ay bumalik na siya sa kanyang sasakyan. Woosh! Sa isang kisap mata ay bumungad sa kanya ang lalaki at padabog na isinara ang pinto ng sasakyan. Ang bilis niyang natulala kay James. Dalawa lang ang pagpipilian mo. Isa, tanggapin mo ang hamon ko. Dalawa, papatayin kita. Isang pilyong ngisi ang sumilay sa mukha ng lalaki. Tinignan siya ni James. Hindi niya maalala na nakatagpo siya ng ganoong tao. Sino ka? Tanong niya ulit. Wala kang karapatang malaman. Mayabang ang lalaki. Then, he clenched his fists and struck James. Itinagilad ni James ang kanyang ulo at iniwasan ang pag-atake. Samantala, nagkatotoo ang mga ilusyonaryong suntok ng anino at tumama sa isang malaking bato sa gilid ng kalsada. Kaagad, ang bato ay nabasag sa isang milyong maliliit na piraso. At isang bunganga ang lumitaw sa lupa nang makita niya ito napawi ang ngiti ni James at nagdilim ang mukha niya sa all out na ang lalaki kung tinamaan niya ang kanyang ulo siya ay pinatay kaagad pinagsalikop ng lalaki ang kanyang mga kamay at tumingin kay James na may pilyong ngiti sa kanyang mukha sinabing not bad you have pretty good reflexes ang pagkakaroon ng ganitong cultivation base sa murang edad ay talagang kahanga-hanga. Interesado ka sa akin, nagdilim ang ekspresyon ni James. Alam niyang hindi siya makakaalis sa lugar na ito nang walang laban. Gayunpaman, curious siya sa pagkakakilanlan ng lalaki. Alam at narinig na niya ang halos lahat ng makapangyarihang martial artist ng sinaunang martial world ngunit hindi niya makilala ang lalaking nasa harapan niya. Tumingin si James sa lalaki at malamig na sabi, At least sabihin mo sa akin ang pangalan mo kung gusto mo akong hamanin. Maaari tayong magtakda ng pecha at labanan sa nilalaman ng ating puso.